Hi mga Kuya Goy! Welcome sa ating official YouTube channel, ang Kuya Goy 99 TV po. Pakabago lang po kayo napadpad sa aming official YouTube channel, just subscribe at saka i-click yung notification bell at saka yung all para updated kayo sa aming bagong video na may papalabas. Salamat po. Mga Kuya Goy, nandito na po tayo sa ating bagong challenge, ang Harina Challenge mga kaibigan ha. Hi mga Kuya Goy, ang mga mapildi karon ha, makatilog harina ha. Tara, itong harina, mao na itong challenge karon para karon adlaw. Ang daw, syempre, automatic 50 pesos mga kaibigan ha. Sige, the challenge begin mga kaibigan. Ikaw na Loy. Sa dumagan sa nato. Kayo. Ay, katawa. Kita. Sige, una na akong pangutana. Sino ang ating pambansang bayani? Lapu-lapu. Ay, mali. No. Sige, again. Sino ang ating pambansang bayani? Hatagi kog klube. Clue. Nagsisimula ito sa letrang J. Ay, si Juman! Dili, mali Japon. No. Sige, again. Sino ang ating pambansang bayani? Clue. Ano clue naman? Sige. Ito ay isang doktor. Ay, tama! Kailakwanan na. Pasi naman sa aralpan. Doktor Juman! Sige, Sige, last na lang yun. Sino ang ating pambansang bayani? Ay, kabalo ka na. Wako ka-absent, ana. Si Dr. Jose Rizal. Okay, tama. Ano ang ating pambansang isda? Bangus! Okay, tama. Kuhag 50. I am the one. Kani kay murag guwang-guwang ani lisodon ako ni. Sige. Ano ang scientific name ng kamunggay? Lisuda po na lang ako nga. Kansi mo kuha na ma'am. Kuhaan mo siguro na. Scientific ni kamunggay. Kamunggayos, lauyos, lamios. Mali. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. No. Ano ang pambansang bulaklak? Sampagita. Okay, tama. Sunod. Ano ang pambansang hayop? Ako nang ginasakyan, kabaw. Okay, tama. Sunod. Ano ang pambansang puno? Ay, naman na sa among balay, nangka. Dili. Mali. Again, ano ang pambansang puno? Like kog clue. Nagsisimula sa letrang N. Ay, kasi Seonara. Tama. Easy money. Ito naman. Wow. Ano ang pambansang laro? Mama na mo ginadula sa una, sleeper game. Dili, mali. No. Duutan no? Sige. Ano ang pambansang ibon? Tagay ko Saan? klop. Ano siya ka ng kusog kayong ulupan? Ay, kanang lupa naglayo! Oh, Kabalo ko ana! Tagay ko klop. brownie ang color. Ay! Manok! Dili. Little manok! Dili po. Basta mo na ay! Alam mo ka malupan naglayo! Oh. Malupan mo ka naglayo! Manalanggal! Ito na
Hi! Hello mga Kuya Goy. Maraming salamat. No, just subscribe sa aming official YouTube channel ha. Kuya Goy TV. Maraming salamat. And God bless po sa ating lahat. Bye! Bye! Bye!